masaya at maging COVID-free ang 2022. We love you. We love you always. Merry Christmas and a Happy New Year. Yan ang mensahe ni Congresswoman Rachel Baby Arenas ng 3rd District ng Pangasinan. Aksyon Radyo Hataw! Humahataw ng mga issue at expose, lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. I want it that way, but we are Si bali-balikan siya. Ha? Si Ngakin, si Nick Carter, ha? Ha? Tell me why! Akin, tulaya. Oy, maaksyon umaga po sa inyong lahat mga ka-action, ha? Kasi kanina ay may medyo Conlaction Conrad, ha? Binabalikan lamang natin yung ating kabataan kanina, ha? At alam mo naman, Action Conrad, ha? Pagka tayo ay bumalik sa ating kabataan, naalala natin yung Backstreet Boys na yan, ha? Oo, Backstreet Boys. Ay, nako. Anyway, maaksyon umaga po sa inyo, mga kaibigan, mga ka-action, ha? Magandang umaga Pilipinas, maaksyong umaga Pangasinan. Welcome na naman po muli sa inyong paboritong programa sa radyo bago mananghalian, Aksyon Radyo Hataw. At kasama na naman ho ninyo mga ka-action, wadya lalamot sa tuwatan, patabatag yung kaaraw, wala pang tulog, wala pang ligo. Aksyon na hikam desa na pasyon. At sa ating Master Control, nariyan din ho Aksyon Conrad Alvarez. Kasama ho natin, wala ring tulog at wala ring ligo. Ayan. Ay, di, naligo ka pala, no? Hindi ka pa naligo. Kasi maginaw, no? Oo. Let's conserve water, di ba? Alam mo, si Action Conrad, mga ka-action, masipag maligo naman yan tuwing umaga. Ang problema, sa sobrang ginaw ng panahon, ayan, ay walang oras maligo, ganun ba yan? Iba ka talaga, di ka basta-basta. Ay, nako. Ayan o, mga kaibigan, nandito ho ang team Walang Ligo. Ikaw, BP. Ikaw, Boss Ronnie. Ikaw ba'y naligo ka ba? Ay, naligo siya. Abay, nanlamaw si Boss Ronnie. Ay, nako. Sige, naglamaw man kayo o hindi, nagpakulo man kayo ng tubig o hindi, naligo man kayo o hindi, welcome na welcome po kayo sa Aksyon Radyo Hataw. At magsama-sama na naman ho tayo mga kaibigan hanggang alas 11 ho ng umaga dito po sa Aksyon Radyo Hataw. Kasama na naman ho ninyo mga ka-aksyon, wadya sa tuwatan, patabutagin ko araw, aksyon na ikabdasa na pasyon. At sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Kasama ho ating Aksyon Radyo reporters na patuloy ho nakangalap ng mga pinakahuling balita ho natin sa labas ng himpilan. Abangan ho natin mamaya mga ka-aksyon na si Aksyon Jeric Pasilyao dyan po sa may Burgos Street na kung saan magkakaroon ng impeksyon, inspection. Etong si Provincial Director Rich Montadina, Colonel Rich Montadina, ng mga firecracker stall dyan po sa may Dagupan City. Naka-standby ho riyan si Aksyon Jeric. Abangan ho ninyo mamaya mga ka-aksyon. Siyempre, alamin din ho natin mga kaibigan yung presyo ho ng mga paputok, di ba? Tapos yung mga paborito paputok mo, Action Conrad, ikaw, di ba? Mahilig ka sa Goodbye Marites yata yun, di ba? Oh. Mahilig makinig. Ay, nako. Ayan ho, mga ka-action, abangan ho ninyo mga kaibigan, Aksyon Radyo Hataw po yan. Live tayo sa 1161 kHz sa inyong mga talapihitan, Aksyon Radyo Pangasinan. At syempre, naka-livestream din ho tayo sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel. Huwag niyo kalimutan i-like at i-follow po yung mga social media accounts natin para update ho kayo lagi sa mga pinakahuling balita ho natin dito sa Pangasinan. Okay, maaksyong umaga kay John Kurt Kalimlim. Yan. Tapos kay Boss Salvamar Cancino. Nako, maaksyong umaga po sa inyong lahat huriyan. Sige, batiin din natin si John Kurt, si Kuya Anthony, si Ate Grace, Kalimlim family ho, dyan sa may Barangay Nalsian. Si Justin, si Julius, si Kurt, si Brandon, si Bo, si Berlin, tapos si Lemon. Ayan, maraming salamat po sa inyong pakikinig pagtutok.
Si Zoraida, ayan, nagkatutok din po sa atin ngayon. Magandang umaga sa iyo, Zoraida. At yung mga ka-action po ho natin na nakikinig ho ngayon mga ka-action sa iba't ibang mga talapihitan po nila dyan po sa kanilang mga radyo, sa kanilang mga tahanan. Yo! Good morning po sa inyo. Sige, mamaya mga kaibigan, abangan ho niyo, naka-standby na ho si Action Jeric Pasilyao. At magkakaroon ho tayo ng video reporting ho dyan na live ho mga ka-action, live via Gmeet. Ayan, alam mo naman Action Conrad, no? Noon hanggang radyo lang tayo, di ba? Tawag-tawag lang. Bago pa nga yung cellphone, di ba? Meron pa yung ang tawag doon, 55, di ba? Landline pa. Tapos before the landline, meron yung wonky-tonky, di ba? Yung mga radyo-radyo talaga. Tapos ngayon, eto, in the age of internet, ngayong panahon ng internet mga ka-action, nag-evolve din tayo, nag-a-adjust din ho tayo, nag-a-adapt ho tayo, sige, balikan ho natin yan mamaya mga ka-action. Naka-standby po dyan si Action Jeric Pasilyao. Action Jeric, kung nakikinig ka, baka pwede ka magbigay ng seat rep dyan, ano? At presyo muna. Price watch muna. Price watch muna tayo dyan sa mga ipaputok ho riyan, At ewan ko kanina, no? Ayan, si Action Jeric tumatawag na pala. Sige, papasukin natin na Action Jeric. Mas umaga, please come in. Yes, Action na hikam, Action umaga nga. Dahil din sa ating mga tagapakinig. Andito ngayon tayo sa may firecracker zone dito sa may Dagupan City, particularly dito sa may Burgos Street at 21 stalls ng firecrackers. Naputol si Action Jeric. Action Jeric, ikaw ay naputol? Oo, naputol si Action Jeric. Mukhang may hinasignal mo yung Action Jeric. Action Jeric, please come back. Action Jeric. Okay, Jeric, naputol ka? Okay, sige, i-notify natin Jeric, naputol ka. Teka lang, i-con natin Medyo, yan. Medyo may problema ho yata sa linya mga kaibigan. Pero ulitin ko si Action Jeric po ay nandyan po sa may Burgos Street ngayon. Sa may Firecracker Stall. Firecracker Stalls, yung hinera ho ng mga tindahan ng papatukurian ngayon. At nariyan din po ngayon si Provincial Director Colonel Richmond Dalina. At magsasagawa ho siya ng inspeksyon dyan po sa lugar ho na yan mga kaibigan. Bagan ho natin ng konti. Medyo nagkakaroon lamang tayo ng problema. Sige, Action Jeric, available ho tayo, no? Balik ka lamang, Action Jeric. Hello, Action Jeric. Okay, tawagan ulit natin si Action Jeric, Medyo may problem dito sa ating linya ngayon, Action Conrad, O ano yun? Ayun. Medyo naputol tayo kanina, Action na ahika. Pero yun nga, dito din tayo, nakaabang tayo dito sa may Burgos Street, dito sa may Dagupan City, particularly dito sa may designated area ng firecracker zone dito sa may Dagupan City. At 21 stalls ng firecrackers etong binigyan ng permit ng PNP at ng Bureau of Fire Protection dito sa may lungsod ng Dagupan upang makapagbenta ng paputok para naman dito sa pagsalubong sa bagong taon. At sa kasalukuyan Action na hikam, hinihintay natin etong pagdating netong si Police Major General Jesus Cambay Jr., ang director ng Civil Security Group ng PNP upang siya ay personal na mag-inspeksyon dito sa naturang firecracker zone na ito Action na hikam. At kanina nandito na natin tumating itong si PNP, Dagupan City PNP Chief Lieutenant Colonel Luis Bremer, kasama niya itong si Pagkasinas Police Provincial Director Colonel Richmond Sabina. At isa-isa nilang kinausap itong mga tendera ng mga paputok dito, pinanapan nila ng permit Action na hakika. Pero ito nga, dahil isang tulog na lang bago naman sumakit itong bisperas ng bagong taon bukas Action na hikam, price watch muna tayo dito sa mga presyo naman ng mga paputok na naka-display dito sa may firecracker zone Action na hikam. At ito may Nay, good morning po. Live po tayo ngayon sa Action Radio Pangasinan. Tanong ko lang kung magkano po yung bintahan mo natin ng paputok ngayon? Mga 100, 80, ganun po. Ano pong mga klase ng paputok yan? Yung quitis po, 100. Saka yung fountain, 80. 80 pesos yung fountain. Yan yung pinakamalaki na fountain. Ano po? Yung nabanggit nyo kanina, yung quitis, 100 pesos. Ilang piraso po yun? 10 piraso. 10 piraso. Ito naman po nga mga maliliit na fountain. Ting magkano po? 35 po, 300. 300. Ito po, ano po ito? Rusis po yan, rusis ng maliit, pambata. Magkano po?
20 lang po yan, 10 piraso. 20 lang po ito, 10 piraso. Magkano naman po itong mga fireworks po ninyo? 1,000. 1,000. Lahat po ito? 16 shots, opo. Depende po, yung dragon po na pan-Chinese, mga 1-3, ganun po. Okay. Action Hika, meron ka bang katanungan? Itanong mo kung magkano yung Goodbye Marites dyan. Ang balita natin, merong Goodbye Marites ngayon na paputok eh. Ano po yun, sir? Meron ba kayong Goodbye Marites dyan na paputok? Goodbye, Ken. Mag-ingat na lang po sa ng paputok. Yung kamay nila, pag kumain ng malagkit, ay magugas muna bago magpaputok. Sige, meron ba kayong crying cow dyan, ate? Magkano yung crying cow ninyo? Ano po yun, sir? Magkano yung crying cow? Trying town? Yung... Ano lang po yun, sir? Mura lang po. Mga 300 lang po, sir. Ay, yan. Sige, maganda yan. Sige, ate, ingat kayo dyan. So, pare, kung naman, ate, kamusta naman ang bentahan natin, ate? Ano yun, sir? At tanungin ko lang, ate, kamusta naman yung bentahan natin ng paputok ngayon? Matumal ba ngayon o mas malakas kumpara last year? Matumal ngayon. Ay, bakit Kaysa, naman? last year. Bakit Baka naman? mamayang hapon, sir. Baka mamaya lalakas. Pero tingin ninyo, mababawi nyo yung puhunan ninyo, ate, dyan sa paputok na yan. Oo, sir. Basta masipag ka, mura. Ayan. Sige, ate, ingat ka. Baka maputukan ka dyan, ate. Hindi naman, sir. Maraming tubig. Ayan. Okay, sige, Action Jeric. Thank you po. Ano po yung pangalan natin? Annalyn po. Annalyn. Camacho po. Ayan, maraming salamat, Ate Annalyn. At ayun nga, yung isa sa mga tendera na nagkatitinda dito ng paputok sa may firecracker zone ng Dagupan City. At tulad nga ng nabanggit natin kanina, sir, na nagkaroon tayo ng pagkakataon para magkaroon ng maikling recorded interview dito kay Pangasinan Police Provincial Director Colonel Richmond Cadena. At sabi niya na doon sa mga barangay, particularly kung saan magpapaputok itong ating mga kababayan, katuwang nila dyan yung mga barangay officials, mga barangay tanod, mga barangay kapitan upang i-monitor itong magiging sitwasyon ng pagsalubong sa kanilang mga lugar aksyon na AFICAM. At binibigyan din sila ng ng authority na magsumbong sa PNP kapag meron man silang monitor na kanilang mga kabarangay na nagpapaputok ng mga ipinagbabawal na firecrackers action na AFICAM. At kanina meron din tayong nakausap na isa pang tindera ng paputok dito. At sinasabi niya na bukas sa bisperas ng bagong taon, inaasahan din na magtataas sila ng presyo ng mga paputok. Tinanong natin kung magkano yung posibleng itaas nito. Sabi niya, posibleng tumaas ng 20 pesos. So parang tamang patong lang ng mga paputok action na AFICAM. And pagsapit naman ng gabi, babagsak naman na daw itong presyo ng mga paputok para kahit papaano maubos itong kanilang mga paninda action na AFICAM. Okay, sige, Action Jeric. Pasuyo na lang, Action Jeric. Baka pwedeng makakuha tayo ng kompletong presyo ng mga paputok dyan para maikuan din natin sa ating mga ka-action. Sige, Action na hika. I-send ko sa iyo agad-agad after ng report natin. Okay, maraming salamat, Action Jeric. Please. So yan ang balita mula sa gitna ng aksyon. Jeric Pasiliao, tag-uulat, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Maraming salamat sa ulit na yan. Action Jeric Pasiliao, live and direct dyan sa may barangay, sa may Burgos Street, Barangay Poblacion West sa lungsod ng Dagupan. Abangan natin ang mamayang konti mga ka-action. Baka dumating na anytime soon itong si Provincial Director Colonel Richmond Cadena, si Boy Indian. Ayan. Ayan PD. Ba't Boy Indian si Boss Biole? Umaasa ng interview yung mama yung manang Ay, nako. Oy, ma-action mga kay Sir Junard Estrada. Ayan, ma-action mga sa iyo, sir. Kay Madam Gina Len. Ayan, nasaan man kayo ngayon? Ma-action umaga po sa inyo. Ay, sige. Eto naman mga kaibigan. Ay, naku, alas 10:30 pala ng umaga, Action Conrad. Mag-commercial muna tayo, Sige, commercial muna tayo mga kaibigan. Ang mabalik po Action Radio, hatong makalipos lang ng pala. Diyan lamang ho kayo. Aksyon Radio!
Radyo Hataw! Oras ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. Oras ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin niyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Chismisan sa tagulan. Polong mabango, pero pantalong mabaho. Mabaho. Panlabas na dinawni, pero pambahay ay stinky. Mabaho. Pantulog na fresh, pero bedsheets na amoy kulot. Mabaho. Ikaw ba to? Ako? Magbangong buhay ka na. Wag choosy, lahat ni Downy. Downy kontra kulob. Deserve ng buong labada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala nang mabaho. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ngayong Pasko, huwag nating kalimutan ang magpasalamat sa ating Poong May Kapal na siyang dahilan kung bakit tayo nandito at nagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng ating Misaya na si Jesus. Magpasalamat din tayo sa ating Poong May Kapal dahil nalalampasan na natin ang pandemya dulot ng COVID-19 virus. Naway lagi tayong magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap, ganun din sa ating kalakasan at sa ating buhay. Magkaisa tayo sa pagsunod sa mga health protocols para magkaroon tayo ng malusog na Pasko. Have a healthy Christmas and a safe New Year. Ang mensaheng yan, hatid sa inyo ng inyong kabalikat, Board Member Jeremy Ahereco Ming Rosario ng Bayan ng Manaoag. with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Ang Pasko
Pasko ay panahon ng pagbibigayan, pagmamahalan at higit sa lahat pagpapasalamat sa ating poong may kapal para sa lahat ng mga biyayang pinagkaloob sa atin. Lagi po sana tayo magpasalamat sa lahat ng mga biyayang ating natanggap, hindi lang ngayong panahon kundi sa lahat ng oras. Bagamat nakaranas tayo ng mga pagsubok sa ating buhay, ay huwag tayong panghinaan ng loob dahil sa kabila nito'y mayroong darating na mas magandang bukas sa atin. Ako po si James Bautista Tirado from Malasiki, Pangasinan, na bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Pakinggan natin ang pamaskong mensahe mula kay Governor Amado Pogi I. Espino III. Mga minamahal kong kababayan at kailian, nandito na muli ang inaasam nating Kapaskuhan. Ang masayang paggunita sa pagsilang ng ating dakilang tagapagligtas, ang ating Panginoong Jesucristo. Kumpara nung nakaraang Pasko, kung saan nabalot ng lungkot at pangamba ang buong mundo dahil sa pandemya, ngayong Pasko ay ramdam natin ang panunumbalik ng sigla at saya dahil sa magandang bunga ng ating disiplina, sakripisyo at pagkakaisa laban sa COVID-19. Mga kababayan, kailian, ito po ang aming handog sa inyo sa Kapaskuhan. Ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng walang humpay at walang kapagurang tunay at tapat na serbisyo para sa inyo, sa inyong pamilya at para sa ating minamahal na probinsya. Mula po sa aking pamilya at sa buong provincial government ng Pangasinan, binabati po namin kayo ng isang Napakinggan natin ang mensahe ni Governor Amado Pogi I. Espino III kasama ang provincial government employees. Si Alan Ann ikinuwento kung paano pinaginhawa ng Sed Panyawan. Madalas akong nagkakasakit na rayuma, madalas sumusumpong rayuma ko, tapos minsan yung tiyang ko. Simula nung uminom ako, nagtik ako ng banyawang kapsul, ay nagkumanda ang aking pakiramdam, lumakas ang aking katawan. Nawala yung mga sakit-sakit ko sa kasukasuan at saka yung aking rayuma, nawala na. Kaya simula ngayon, magbanyawa na kayo, magaling po, makakapagpalakas ng katawan. Salamat sa mga gumawa sa panyawa kapsul kasi marami kayo natulungan sa katulad naming mahirap, lalo na yung presyo nyo yung hindi masyadong mahal. Ako si Alan Ann, taga Dasul, Pangasinan. Basta Sed Marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Starwax, Starwax, wax. Starwax, Starwax, wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax, wax. Kita na to the max. Starwax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Starwax, Starwax, wax. Kita na to the max, max, max. Starwax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa kalagitnaan ng pandemya, tayo po'y nahihirapan sa bawat araw na dumadaan. Pero lagi po nating iisipin na ang Pasko at bagong taon ay nandyan na
tayo po ay magkakasama-sama at magkakasaya-saya. Isa lamang pong paalala mula po sa City Government ng San Carlos, kami po ay bumabate ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon at sana tuloy-tuloy pa rin po ang ating pag-iingat sa COVID-19. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating mga kababayan sa syudad ng San Carlos. Ito po ay galing sa inyong pinakamamahal na Mayor, Julier Ayoy Resuelio. Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Brin Dagupen. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand Draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FDEB 128519 Series of 2021. Walang katapusang ligaya, walang hanggang pag-asa, pagdiriwang nakasama ang pamilya. Yan ang aking hiling para sa inyo, mga kababayan ko sa ika-4 na distrito dahil unti-unti na nating nalalagpasan ang pandemyang dulot ng COVID-19 virus. Kaya't sana'y masaya at nagkakaisa tayong lahat ngayong Kapaskuhan. Subalit alalahanin pa rin natin ang mga minimum health protocols upang ganap nang mawala ang COVID-19 virus. Have a healthy Merry Christmas and a very safe, prosperous New Year. Ang mensaheng yan mula kay Dr. Jerry Rosario ng 4th District ng Pangasinan. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Alas 10:44, kasumpal na ando ko na kayo commercial ang Papa Will sa Aksyon Radyo Hataw. Kasama niya pa rin mga ka-aksyon sa ituwatan patapalagin ka araw, sunay ka bisala pasyon. At sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Team #Walang Ligo. Okay lang yan, Aksyon Conrad. Mas maganda yung walang ligo, kesa walang kuhan, di ba? Walang makain, di ba? Oo, okay lang yan. No problem dyan, ha? Ay, nako. Text kila ba na 0922-852-1161. Mayang konti. Basahin natin yan, ha? Pero teka lang, sila ni Action Jeric sa akin yung listahan ng presyo netong mga paputok dito. Sige, check nga natin dito. Sabi rito eh. Ito, mga nagtatanong sa atin, ha? Ang Chinese Rapid, 80 kada piraso. Ang Fountain, 80 hanggang 150, depende sa laki. Ang Fireworks, 1,200 to 1,500 pesos. Ang Quitis, 100 piso kada bundle. Lucis is 100 to 150. Dragon Egg, may Dragon Egg na rin pala. 50 pesos, ba? Ang Bawang, 50, 10 piraso. At Saturn Missile, 100 hanggang 180 piso. Bantakin mo yan, Action Conrad, ha? medyo may kamahalan to makapaputok, ano? Imagine mo, yung Fireworks, bibili ka ng 1.2. Pinakamura na pala yung 1.2. 1.2 to 1.5. 15 minutes? Walang 15 minutes yun, di ba?
Wala. Oo, mga 5 minutes lang siguro yun, di ba? Hindi naman pulo kay kwarta, literal, di ba? Nagsunog ka ng pera, literal ho mga ka-action. Ako kayo, huwag na kayo bumili ng mga paputok mga kaibigan, ha? Gastusin nyo na lang yan sa mas mahalaga mga bagay, ha? Tulad ng pambili ng pagkain, di ba? Pambili ng mga gamot ninyo, kung ano-ano pa, no? Yan ho yung pinakamainam mga kaibigan ng pagkagastusan ho ninyo ng pera, no? Hay nako! Uy, maaksyon umaga kay Madam Rose Montemayor Pasyon na nakatutok ko sa atin via Facebook Live. Ako, Madam Rose, thank you very much po kanina. Maraming salamat ho, no? Mukhang nagmamadali rin kayo umalis pero kanina, mukhang may lakad pa ho kayo, no? Pero anyway, thank you very much po, no? Madam Rose Montemayor Pasyon. Sana okay na okay po ang inyong kalagayan. Ay nako! Alam nyo ba, eto may ngayong panahon na ikuan, may mga, alam mo yung sobreaction, Conrad, na parang pera kunwari. Nakita ka na ba nun? Dito, nakita ka naman ganito. Yung akala mo pera na nakatupi pero sobre pala. Bawal pala yan. Oo, bawal pala yan. Eto may balita ho tayo mga ka-action Eto yung nagbebenta ho netong cash envelopes na may imprentang 1,000 peso bill, inaresto ho ng mga otoridad mga ka-action. Oo, ang umaresta sa kanila, NBI. Ayon dito sa ating report, inaresto ho ng mga tropa ng National Bureau of Investigation etong nagbebenta ng 1,000 peso bill na naka-imprenta, naka-print siya doon sa cash envelope. Sa ulat ng NBI, naaresto ang suspect ng mag-deliver ng 150 pieces lang ng money envelope sa isang undercover ng NBI agent sa General Mariano Alvarez, Cavite. Itinanggi naman ito na nag-iimprenta sila ng peking pera. Depensa ng suspect, reseller lamang siya ng cash envelope. Posible naman itong maparusahan ng hanggang 10 taong pagkakakulong dahil sa kanyang ginawa. Ito po mga ka-aksyon, ito po illegal po ito mga kaibigan. Bakit? Envelope lang naman yan, di ba? Di ba, kwan lang naman yan? Katuwaan lang naman yan. Pang-prank lang yan, di ba? Ayan po yung iniisip po ninyo mga kaibigan. Yes! Tama po, Pero eto, according to the Bangko Sentral ng Pilipinas kasi, ayon sa batas ho natin sa legal tender, bawal ho mag-print ng mga ganyan. Lalong-lalo na kung walang label na play money or anything which indicates na hindi po yun totoo. Bakit? Kasi itong envelope na ito mga kaibigan, na inimprentahan po yung 1,000, mukhang totoo, halos action Conrad halos totoo, halos kakulay nung tunay na 1,000 piso. At yan po mga ka-aksyon ay maaaring magamit ho sa sa mga gawaing kriminal. Pwedeng gamitin ho yan sa panloloko, sa iba't iba hong mga uri ng krimen, na ginagamitan ho ng pera mga ka-aksyon. Which is why bawal ho talaga yan. Ang problema, medyo may mga nakakalusot ho na ganito. Gumagawa ho ng mga sobre ho na ito mga kaibigan, At ang nangyayari ho mga kaibigan, mga ka-aksyon, ito po ay, ito ho ay, anong tawag dito Ito ho ay, hindi ho pwede ho talaga. O kaya kayo, kung may balak kayong bumili ng mga ganitong uri ho ng envelope, yung mga may naka-imprint ng 1,000 pesos, huwag nyo na hong subukan, Dahil baka mamaya NBI agent na ho pala yung kaharap po ninyo mga ka-action, baka pusasan ho kayo agad dyan, tapos basahan kayo ng pag-aaresto, di ba? Ayan po mga ka-action, ulitin ho natin, huwag nyo na hong tangkain po yan mga kaibigan, dahil hindi po legal yan, Huwag nyo tatangkilikin ho yan. Kahit gusto nyo mag-prank, gusto nyo mag-joke lang, wala hong problema ho riyan sa pag-joke mga ka-action, Pero pakiusap, huwag nyo hong gagamitin itong 1,000 peso bill envelope ho na ito dahil illegal po ito. Ayon sa batas mga ka-aksyon, Huwag na huwag ho ninyong gagamitin yan. Ay, nako. Sige, ayan, Action Conrad, meron ka na bang ganon? Nabigyan, yung mga kamag-anak mo, nabigyan ba ng ganon kunwari? May ganon sila? Akala nila 1,000 nakatupi, pero yun pala, envelope lang pala ng pera, di ba? Ayan, makinig kayo mga ka-action, para sa kabutihan nyo rin po yan. Samantala naman mga kaibigan, nako, kamusta ho sa mga ka-action ho natin, na nakatutok ho ngayon dito sa may, sa may bayan ho ng Posorobio. Ilugay Timo Pera, Mendodolitad, Panakul Aguilar, good day, lagi kami on the Action Radio. Yan, si Buddy ng Panakul Aguilar. Maaksyon umaga sa inyo sa may Aguilar, Mga ka-action ho natin, Nako, ingat po kayo riyan. Sari ox tayo riyan, Ito naman, maaksyon umaga rin sa mga kaibigan natin na nakikinig ho ngayon dyan po sa may bayan ho ng
Binalonan. Ayan, maaksyon umaga po sa inyo ha. Sana yung ox na ox po kayo riyan. No problem, no province. Uy, teka, mukhang nagbabalik na tong kaibigan mo, Action Conrad ha. Ito'y kwan na yata ha. Teka lang ha. Okay, so yung message natin, teka lang. Dahil mukhang kwan, ayan. Check nga natin kung okay na yung phone natin ha. Medyo kwan medyo... Paano ba to? Di ko mabasa yung mga text. Ayan na, Action Conrad! Pinmawil, Action Conrad. Pinmawil ni. Okay, mabila-bilay lalamat. Oo, ayan. Mantakin mo yan, ha? Ito, dami-daming text message, Action Conrad. Nagbabalik na. Akala ko, namatay na ha? Likas. Mundo rin ganyan talaga. Oy, Ken Gisol, kamusta ka na? Akala ko, ikaw ay namahinga na, ha? Nandiyan ka pa pala, buhay na buhay, ha? That's good, ha? Namimiss ko yung mga tadtad mo, ha? Uy, kay Sir Chris Galang, Maxyung umaga, sir. Alam sila, Sir Chris, yung mga nag-courier ngayon ng mga Lazada, Shopee, kung ano-ano pa, no? Pagkarami-raming siniship ng mga yan ngayon, lalo yung mga nabudol nung 12-12, di ba? Sir Chris, ha? Ingat kayo, ano? Alam ko, marami kayong dala ngayon. Alam ko, lampas na kayo sa kota ho ninyo siguro ngayong umaga pa lang, ano? At kayo ho ay may bonus, ano? Every package, ano? Every shipment, every parcel na naipapadala ho ninyo, sigurado may bonus ho na dagdag dyan sa bayan sa inyo, no? Pero syempre, huwag yung kalimutan, Sir Chris, ano? RS lang, ride safe, takbong tsabi lang ho tayo, mga sir. Maaksyong umaga rin kay Madam Francisca Jovero, dyan po sa may bayan ho ng Santa Barbara. Abay, hello, kamusta ho kayo? Ingat-ingat po kayo, ha? Magkano tayo, wala rin man tutupot dyan si Katayo natin, ha? Sige, hindi pa may ubat na tupot na saray ka-action tayo dyan, ha? Yeah, ito, sir, magandang umaga. May kalendaryo po ba kayo? Ay, nako, paumanhin, wala pa kaming kalendaryo ngayon, ha? Bili ka na lang na iba dyan, ang kalendaryo dyan, ha? Ito naman, sabi rito, uy, paba, sir. Anto may nalmudan inatoy ditad bolinaw, sir. Umpan atan lamay aanapan mi. Sige, actually, buti na lang dalahon natin tong ating police report ngayon. Kahapon nga ho mga ka-action na umaga, may natagpong bangkay nga ho dyan po sa may Barangay Lucero, sa may bayan ho ng Bolinaw, na kung saan, ayon po sa investigasyon ng pulisya, isang fisherman po ang nagpunta sa lugar at natagpuan ho niya, mga kaibigan, ng isang bangkay na palutang-lutang dyan sa may breakwater sa Barangay Lucero. Pero eto ho pala, nakilala ho pala ito bilang si Romy Olermo, 46 anyos, residente ng Barangay Binabalian. Ayan, napag-alaman na merong psychosis pala ang biktima. May sakit siyang psychosis at nalunod po ito, ha? Ayan po mga ka-aksyon, ha? Baka kung hindi ito yung hinahanap po ninyo, tingin na lang tayo ng iba, no? Umasa okay na sana po ay matagpuan niyo po yung hinahanap po ninyo, mga ka-aksyon, ha? Samantala naman mga ka-aksyon, uy, dyan sa may Estados Unidos, abay, grabing balita ho ito, mga kaibigan, ha? Alam nyo ho ba sa Estados Unidos, di ba, medyo nagka-problema din sila sa Delta variant dyan sa US to Action Conrad, di ba? Yung problema, yung Delta, talo na. Natalo na yung Delta dahil meron na yung Omicron variant po, mga kaibigan, at yan po ngayon ang top 1 na dominant po na variant dyan po sa Estados Unidos. Sa pinakahuling pag-usuri ho, mga ka-aksyon ng mga eksperto ho riyan, 58.6% ng Omicron variant kumpara po sa 41.1% ng Delta variant. Bay, mantakin mo yan, ha? Ang problema pansinin ho ninyo kung gaano ho kalaki o kung gaano kaikli yung haba ng panahon para umakyat sa ganyang level etong Omicron variant. Ang Delta variant, it took them 2 to 3 months, di ba? 2 to 4 months pala, paumanhin. Etong Omicron variant, 1 to 2 months lang ho, mga kaibigan, naungusan na ho niya etong Delta variant. Ibig sabihin, mas nakakahawa, mas contagious ho etong Omicron variant ho nito. May mantakin ho ninyo yan, mga kaibigan. At eto pa, may na-discover ho etong mga ka-action natin. Effect pala sa Omicron variant, Action Conrad, yung mga antigen test na ginagawa ho natin, ha? Yan po yung sinabi ng US Food and Drug Administration, na sinabi nila maraming malamang daw na magre-resulta sa maling impormasyon na etong paggamit ko ng antigen test dyan po sa Omicron variant. Abay, mantakin mo yan, Action Conrad, ha? Ayon dito, ayon sa FDA ng US, kung nagnegatibo man daw ang resulta ng antigen test, malaki umanong posibilidad na false negative ito, lalo na kung may sintomas ang taong sinusuri sa COVID-19. Ito'y dahil kulang daw sa sensitivity o pagkilala ng antigen test sa Omicron variant.
Kaya naman kailangan daw ang pangalawang paggamit ng antigen test at kung negatibo pa rin sa kabila ng paglitaw ng mga sintomas, kailangan ng paggamit ng polymerase chain reaction, yung RT-PCR test na mas tiyak daw ang resulta. Ayan po mga kaaksyon. Naku, nakakalungkot dahil yung Estados Unidos mga kaibigan, natatarantala ho hanggang ngayon Diyan po sa may pagkalat ho nitong yung Omicron variant po na yan mga kaaksyon Ay nako. Kaya mag-ingat-ingat po tayo mga kaibigan. Sa Pilipinas, 4 pa lang. Pero ang problema, yung asawa ng ika-4 na kaso, nag-positive din ho mga kaibigan. So most likely, Omicron variant na ho ito. At kapag ito'y nakapasok na ho sa Pilipinas, ayan, tuloy-tuloy na ho yan. Asahan nyo na ho mga kaibigan. Sabi nga ni Secretary Duque, di ba? It's not a matter of if, but a matter of when. Hindi issue kung makakapasok nga ba yung Omicron variant dahil talagang makakapasok ho yan. It's just a matter of when. Kailan ba makakapasok? Kailan magkakaroon ng local transmission? Kaya kung kayo mga ka-aksyon, maghanda-handa na rin ho kayo. If you could remember noon, di ba, yung Delta variant mga kaibigan, medyo napaluhod ho tayo dyan, di ba? Na ilang buwan? 2, 3 buwan, di ba? Mas pati ditong Omicron variant, asahan ho ninyo. Kaya kayo, magpabakuna na ho kayo, magpaturok na ho kayo, Kung hindi pa kayo naturukan ng bakuna mga kaibigan, magpabakuna na ho kayo. Nang sa gayon ho, ay hindi ho kayo masyado maapektuhan ng sakit. Kung sakasakali, wag naman sana, pero kung sakasakali na kayo ho ay matamaan netong COVID-19. Lalo na Omicron variant mga kaibigan, medyo malakas-lakas na kalaban niya Action Conrad, Parang sa Mortal Kombat, kilala mo yun, si Sub-Zero, kilala mo yun, Yan alam mo yung Mortal Kombat, si Sub-Zero, at si Scorpion, yan. Anong mo? X-Men o Street Fighter ka? Ay, Street Fighter. O, parang si Kwan yan. Parang si Bison. Kailan mo si M. Bison. Ayan, medyo malakas-lakas din na uri ng kalaban niya. Ganyan po ang Omicron, mga ka-aksyon. Kaya kayo, please lang, magpabakuna na ho kayo. Nagmamakaawa po ako. Hay, naka, tuloy-tuloy lamang mga kaibigan, 0922-852-1161. Hoy, shout out po sa mga ka-action natin na nagpapa-shoutout sa may Barangay Bugawan, San Carlos City. Sige, Masantos, Tan Maabig. Yakabo sa Resiki na Minditan, Yamandoon, Galasika tayo, Barangay Bugawan, San Carlos City. Nagkakaramay manggagawa na tahulita na. Mga aksyon umaga po sa inyo, Sana ox po tayo. Anong ulam natin, Masarap ba yung ulam natin? Okay ba yung ulam natin dyan? Nako, ano bang ulam natin, Action Conrad, Hanggang po may ugtot. Kinan mo ng karaman may ugto. Angan ka may ugto ng karaman. Andila, kawagan na bangles. Sayang yun sir Medyo mamahalin pa naman yun manong. Di vale. Sige, okay lang yan. Walang problema riyan ito. Sabi rito sir, magandang umaga. Tanong ko lang po sir. Yung binalita mo kanina sa Urdaneta, sir, ano na pong nangyari ho roon? Okay. Nako, ayoko mag-ulit ng balita kung tutuusin pero yun na nga, sinibak na nga siya as executive assistant dyan sa may Urdaneta. Ito si Puso Chief Francisco Serapica, dahil nga sa nahuli cam siya, na binugbog niya, sinuntok niya, itong isang buko vendor ho dyan sa may La Chica Street sa Urdaneta, which is really unbecoming of a civil servant. Kaya si Mayor Rami Paray, bagamat barkada niya yan, kinailangan niyang tanggalin sa pwesto, mga kaibigan. Ganyan talaga, ano tayo magagawa, di ba? Kaya kayo mga public servant, please lang, maximum tolerance ho lagi, Kahit syapang yung kausap po ninyo, kahit loko-loko yung kausap po ninyo, kahit hindi na makatarungan na makipag-usap po riyan, pakiusap, maximum tolerance pa rin ho ang pairalin ho ninyo. Anto action ko na tayo, mampatanir tira, alas 10:59 bila, Magpapaalam na ho tayo mga kaibigan. Ako maraming salamat po mga ka-aksyon sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating programa Aksyon Radyo Hataw. Nakasama ko ninyo sa loob po ng mahigit mag-isang oras pala. Yan Huwag niya sa tuwatan po tapatagin ko araw siya na ikam sa napasyon. At sa ating master control, nariyan din po wala ring ligo tulad ko, Aksyon ko na Dalbares. Dahil sa lamig ng panahon. Ang kasama ating Action Radio Reporter si Action Jeric Pasiliao dyan sa may Burgos Street. Hanggang ngayon wala pa si PD. Mukhang inindyan din yata yung firecracker stall dyan. At syempre, sakala po natin Station Manager Action Violi Valdez Ferrer. Maaksyong umaga po sa inyong lahat. At sana po ay okay ang buhay nating lahat. Una sa action, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino.